Hello, titas. Good morning. Welcome na naman po sa panibagong video. Yan, nakaligo na tayo kay pupunta po akong action. Wednesday ngayon and vlog po tayo kasi day off. Punta ako ng action kasi bibili ako ng tape para sa ating balikbayan box. Ayan o. Nasa likod ko. Kita nyo ba? Ay, hindi pala. Dito. Yung ating balikbayan box kasi, di ba yan yung dapat ipapadala ko sa sa Pilipinas before ako umuwi no February, pero biglaan tayong umuwi nun, di ba? Kasi nga namatay si tatay. Pero yun, dito pa naman siya. May box pa naman ako. May isa pa po akong box doon. Pero palagi ko kasi sila nakakalimutan. No? Busy tayo ng life. No? Alam nyo na, trabaho ang nanay. Isang araw lang yung day off. Pero hindi naman talaga siya day off kasi may mga ginagawa tayo dito sa bahay. Pero tingnan nyo naman. Kumusta naman yan yung ating kitchen dyan? Hindi ko pa po siya ginalaw. Inuna ko doon sa taas. May nilalaban po ako doon and continue kong ino-organize doon sa extra room, doon sa aking kwarto. Tapos, diniclutter ako doon mga damit. Pipilian ko pa yun kung ano ipapadala ko sa balikbayan box, kung may magagamit ba doon sa amin or talagang i-donate na lang siya ba. So, yun. Today, kasi na din, alas 11:30 na po dito. Punta na lang ako ng action. Tapos, pagdating ko ng bahay, for sure, andito si Mister for his lunch break. And then, maya-maya, sunduin ko na po si Aling Maliit. Kasi, nag-promise din ako sa kanya na punta kami ngayong sentro. Punta kaming Hema ngayon. So, gamitin natin yung ating vlogging camera. Tingnan natin kung hindi ako mahihiya doon sa action. 'Di ba? We shall see. Sige. I hope okay po kayong lahat and enjoy po kayo sa video nating ito. Gamit ko po yung aking backpack. Grabe ang init. Wala na mga kahoy dito kasi pinutol nila, di ba, a few years ago. Tsaka, walang shade. Wrong move. Sana pala nagkalo. Nag-cap ba? Kasi ang init, sakit sa mukha. Malapit na po tayo. Isang tawid lang dyan and action na. Ayan, nasa action na tayo. And I need these tapes para sa ating balikbayan box. Ang gaganda ng mga tablecloth. Ang cute ng mga lagayan ng yung sa toilet ba? Para sa toilet. Kaso mabilis mabilis masira. So, ito lang yung kailangan namin. One eternity later. Tapos na tayo dun sa loob. Hindi ako nag-vlog as usual. Hindi ko ginamit yung vlogging camera. Nakapalda pa pala po ako. Nakalimutan ko yung pakita. Nakachinelas. O diba? Summer na summer tayo ngayon. Nakaka-happy yung sa labas. Maraming tao na naka-shorts, naka-summer clothes. Tapos tawag dito, naka-sunglasses. Maganda na talaga ang weather. And dito ko lang din appreciate yung kulay ko. Yung kabataan ko, syempre nakapag-try tayo ng mga whitening products, no? Kasi yun yung uso Pero dito, okay lang ako kahit masunog yung balat. Mas na-appreciate ko yung kulay ko dito. Bahay na po tayo. Bahay na po tayo and konti lang yung pinamili ko doon sa action. Medyo busy doon kasi Wednesdays kasi siya schedule ng pag-refill doon sa mga produkto ba. Yun. And ito lang yung kailangan ko talaga doon. Hanap sana ako ng mga anik-anik na malagay sa balikbayan box. May difference pala guys yung yung wide angle na lens ba. Kasi pag tinanggal ko siya, tingnan nyo ha. Yan lang. Yan. 'Di ba? Yung sa door hanggang dito, pero pag ayan, nilagay ko. Nakikita niyo hanggang doon. Hindi naman siya sobrang laki ng difference, pero mas kuha ba? 'Di ba? So, yun ito may para sa ating balikbayan box na.
Sa bottom part na to ng balikbayan box ko nilalagay. Tapos ito siya, yung packaging tape talaga mismo. Dalawa na lang yung kinuha ko para pag magkulang, hindi na ako babalik-balik ng action. Ayan. Sa middle part, ito po siya. Pero pag sinulatan ko na, may nilalagay kasi akong paper. Sinulatan ko doon. Ito namang yung clear yung nilalagay ko. Ito siya. Para-paraan. And, in case datnan ako, at the end of the month, ito siya. Bumili na tayo in advance. And, pregnancy test. Na-share ko na po ba sa inyo? We've been trying for a few months na po ni Mr. na sundan si Ana. Since last year yata. Since last year. Nagtatry po ka talaga. Kasi dati pag yung sa amin is, pag dumating siya, okay. Pero pag hindi, syempre okay lang din, no? Kung ano ibigay or sa amin. Pero, mas tinatry po namin siya since late last year. Kasi nagpag-usap na kami ng maayos. Na-try namin until this year. Pero after that or after next year, ang sabi ko, pag hindi pa talaga, yun, wag na lang umasa ba. And considering my age din, I know other people would say na, ako nga, 40 plus, akong nanganak, ang chuchu. Iba-iba naman po tayo ng condition sa katawan and also yung mga priorities and all that. So many reasons. Yung sa akin lang, before 40, okay pa ako. Pero after 40, parang okay na po ako kay Ana. But anyway, tinatry po namin. So, bumili ako nito ngayon. Magte-test po ako. And syempre, balitaan ko kayo. Ruth will be home in about 30 minutes. Sabayan ko siguro siyang mag-lunch. Gusto ko sanang hintayin pa si Ana hanggang 2 o'clock para ma-extend ko pa yung aking fasting time. Yun. Tinatry ko siyang mag-fast. And si Mr. sobrang very good. Kaya na po ni Mr. na mag-fast 24 hours. So, yung kanyang pagkain is once a day for 2 weeks. For a week. Kumakain siya ng once a day lang. 2 araw sa isang linggo. Yan ang isa sa mga bagay na gusto kong ma-achieve, yung 1 meal a day. Pero hindi every day, 'di ba? Gusto ko siyang i-try slowly. For now, yung fast ko is na-extend ko po siya ng 2. Balik kasi ako na sa work. So, nag-a-adjust po ako. Tinatry ko siyang i-extend until 2 o'clock. So, achievable naman siya. And, nung nasa Pilipinas ako, na-achieve ko po siya once 1 meal a day, pero parang 2 beses ko lang siyang nagawa. So, I was thinking na pag day off ko dito, i-extend ko talaga yung fast ko hanggang kaya. Kasi pag nasa work po kasi ako, yung aking break, limited siya and may specific time lang yung break. Hindi ka pwedeng kumain or what, diba? So, kaya sa work, until 2 o'clock lang yung fasting ko. Convenient kung 2 o'clock ako kakain. Yun, kasi nga yung time ba sa yung break time namin specific, 'di ba? So, yun lang. Pero pag days off and also sa weekend, na-extend ko po yung fast ko. So, super happy ako pag na-achieve ko yun. Kasi if you research po, fasting has really a lot of benefits. If you do it right, if you do it right, marami siyang health benefits. So, sa mga nanonood po sa akin, alam niyo po na last year, tinry ko yung low carb intermittent fasting. It worked sa akin. I lost 8 kilos. But just sa akin, iba-iba naman po tayo. Hindi lang po siya sustainable para sa akin. Every now and then, at that time, nag-cheat po ako and I eat yung aking carbs. Pero this time na tinatry ko ito, yung FGS, I feel happy about it and I don't feel deprived. Yun nga lang, tinatry ko na i-manage yung aking cravings, yun, nakakatulong po siya sa akin. Kaya, I take the supplement, yung Unimate, and also yung balance before ako kumain. Yun. And I feel good about it. Si Mr. sobrang nakaka-proud kasi wala po siyang tinitake na supplement and all, but he just eats what he likes, but he's more on meat. So, parang, in a way, nagkikito siya. Pero hindi siya strictly keto kasi once a week, kinakain niya yung gusto niya, yung mga
cravings niya, kinakain niya. But on a daily basis, very disciplined po ngayon si Mr. sa pagkain. So, I'm very proud of him. Hindi naman po, si Mr. mataba, but his goal is not to really lose a lot of weight. Yung goal niya is to just feel healthy, be healthy. Yun lang. I'm happy na kind of nagkakasundo po kami ni Mr. sa about sa food intake. Yun. Chika na naman ako ng chika. Balikan ko naman po kayo mamaya. Pick upin na po natin si Aling Maliit. Naglalakad na ako ngayon papunta doon. May mga nakikita na ako mga parents sa labas. Ito na si Aling Maliit. Mama, relax. 2:10. What? The bus comes at 2:13. Dito na po kami sa bus stop. Naiinip na siya. Gusto na niyang umalis. Ayan. Magbabakfit sana kami pero hindi ko po siya ma-charge. May problema sa battery ng ng backfits ko. Kaya mag-bus tayo kahit malapit lang pa. Ang ganda ng weather. Maraming nagbabike. Always naman maraming nagbabike dito, no? Pero mas ngayon kasi nakalabas yung mga tao. Maganda ang weather. For sure, yung mga teras doon sa sentro, mga puno-puno. Ha? 5 minutes. 5 minutes. 5 minutes. Yeah? Dito na yung aming bus. Sige, Ana. Lumar, do look in here. Look in here. Yan, nasa sentrum na tayo. Anak, can you walk properly? Maglalakad na kami papuntang Hema. Upleta. Ang aming church, andyan. Be careful. Need so snell. Okay, come. May... Ayan, pahima na tayo. Yeah. Maar niet zo snel, hè? Dit is milk. Even wachten. Daar is hij. We're going down. Ito yung gusto niya dito eh. Magtingin-tingin na din ako mamaya. Do you think it's still open now? Ja, het is al geworden. Nog open? Omdat we in het house staan. Yeah. Okay, push. No. Be careful. Anna. It's so hot. Ayan, tumakbo na. Nakuuna na doon. Ay, Diyos ko. Hindi walang masyadong tao. Yeah. May tucha natin. I think yung red velvet. Ko alam. Or toasty na lang. A few moments later. Ayan, palabas na po kami ng Hema. Nakita kami ni Miss Asel. Ang ganda sa sentro. Ayan, si Miss Asel. Punta kami sa house nila. Yung church namin. Dito si Ana, Miss Asel. Dito namin siya pinabinyagan. Ah, talaga? Dito ba't gumagana pa rin ba ito? Akala ko. Gusto ko sanang magsimba kaso Dutch yung nila eh. Dutch yung mass nila. Catholic ba yung husband mo? Oo. One eternity later. And pauwi na po kami. And we are just waiting for the bus. Mababas kami. Kaya gusto na mag-bus ng batang to. Ayaw maglakad. Malayo-layo din kasi para sa kanya. Mag-bus na lang tayo pas ma-enjoy niya. Hello! Bahay na po tayo. Hello.
Hello. Naki-hello din. Yung galing po kami kila Miss Asel. Na-share ko na po sa inyo, di ba, na dito siya sa Scandal nakatiran. Yun na, nag-visit po kami doon sa bahay nila, yun where she's staying at the moment. What do you want? What do you want? What do you want? And it's already 5. So, prepare na po ako ng dinner. Gusto ni Ana ng spaghetti. So, yun yung ating gagawin. Sobrang init sa labas. Kita nyo, no? Tanatan ako dito. Hindi masyadong klaro saan. Hindi ba ako na? Ha? I don't know. Love. Drink water, please, kaya it's very hot. Ha? Ikaw of yay? Warom? Ana, kang kabraw ka. Ito na naman, may hinahanap na naman, hindi na niya makita, pero andyan lang yan. Tabi-tabi. What is that? What is that? Take off your socks because it's too hot. Yun, masaya naman kanina yung chika namin ni Miss Asel about sa buhay dito, yung ganun ba. So, I'm glad na may ibang Filipina na po talaga dito. And next time, magkita po ulit kami, baka kami sa kanila. Mag-visit kami sa kanila pag nakalipat na sila, and also pag nag-barbecue kami dito sa bahay, kasama din sila Serena tsaka si Vanji. So anyway, magluluto po muna ako. Hindi ko na napakita sa inyo kasi spaghetti lang naman. Balikan ko na lang po kayo mamaya. Hello? Ana? Hi, titas. Hi, titas. Pagdating ng bahay, naka-ano siya. Show your earrings, be. Okay. Gusto niya na ng earrings. So, when she's, I think, siguro mga 7 or 8, tanungin ko ulit kung gusto niya na ng hikaw dito. Sinabi ko sa kanya na masakit pag nilagyan siya ng hikaw at first. Sabi niya, okay lang daw. Sabi niya, masakit ba talaga? Ang cute. But anyway, magprepare po muna ako, no? Balikan ko kayo mamaya. Kami ay kakain na. Dito na po si Papa. Sinchaw. Yun na yung aming spaghetti. Yan, kain tayo. Carbs overload. Sige na, eat na. Siya lang yung naglalagay sa sauce niya. You want more sauce, love? You want more sauce? What sauce? Diba? Desa. You want more? Yes. Filipino style. Nakabili ako ng hotdog. So, may hotdog siya. Siya naglalagay ng ano niya, cheese. Ayan, kain! Sekma, kain! Wow. Spaghetti, Filipino style spaghetti sauce to eh. Thank you, though. Anna, it doesn't matter who Kan follows lang. Maakt niet uit. Sige na, let's eat because the boervrouw met de schommel is waiting. She will give the schommel to you. Als jij lief bent. Really? Beetje heet. Ja. No, it's still hot because it's newly cooked. Mama is already sleepy. Wat zou je straks morgen? 11:30. Opa will bring you? I think so. I don't know if they have another appointment. Otherwise, I can always take the bus. Ja. If it's not easy on the way back, I can always take the bus also.
Ik heb niet gehoord. With Anna? Je bent toch gewoon spits zijn. Ja, zo. No, it's too late for Anna one. Wat is te laat? Morgen lang werken. Wat? Morgen lang werken. Ja, maar Tot in de avond. ja, maar papa, mama, jij zegt ik. Hm? Jij zegt gewoon ik. Wat is het? Ik ben. How do you mean, love? Jij zegt mij, dus ben ik. Yan, tapos na po kaming mag-dinner and puntahan namin yung aming kapitbahay. May ibibigay daw sa amin na na laruan yata ni Ana para sa garden. And nagdala kami ng bibingka, ipatry namin sa kanila. Ito po yung kapitbahay namin na palaging nag-order ng lumpia sa akin. And siya yung nagma-market ba? Makakilala niya dati. Papa, deze was je en. Let's go because the burro is waiting. Dali na. And hindi ko na din po patatagalin yung ating pa-video, no? Maraming salamat sa pagsama sa amin today. And see you na naman sa susunod na video. Maraming salamat. Duhi, mush mush babush. Mush mush babush. Baboes, houdoe. Papa, we have the same shirt. Same color. Lolo. Sunsuon man siya no. Ana! Ja? Goed ja. Zeg maar doei doei sa titas. Doei doei.